Kabakiran kini sabi nagkita kami ti Bayabas yung awan mo't makita mo. Bayabas ng awan mo. Magpay nagadunga poon. Ang ganda na poon. Kitain man ni. Ay, ay. Hala, nagigil. Hala, gini. Namay ka. Nagaduwa na ni nagadunga poon. Ang babasit pa'y taduduman may sa tagbalinpay. Wala ta. Iklik ko. Damay sa nga bunga ti Bayabas, nagadunga poon ng agsabsabong, babasit pa'y na ti Daduma. One man. Gamambel. Nagpatit pa yung tine. Iwan tanukwa mo kay Burburation. Okay, kami ko di plastic. Nagado. Ano ko di plastic? Babasit pa'y mo laeng. Sabi ko di plastic haan. Kaya talaga mga puwak-puwang itingam hampay mo tinang puwang nagpapagyabat. Hampay itingan ng puwak may sige na alam Bye, PSN. Pagasintan to. Ina. Di Bayabas na kanunta, damdama. Ina, pagpangalanta. Jay. Ina. Dito na abalay tayon. Pinayang palaang. Magdapay sa unuunig si Pandajay. Langit ay joy. Unuunig. Pambil, awid tan. Ngayon, ang awid tan ni. Dagun-unig si Pandajay. Wala Tan, Jun. No. Jay.